Haring Fernando at ang pakikipagsapalaran ng tatlong prinsipe. Saknong isa hanggang 140. Tanyag, sagana at mayaman ang kaharian ng Verbania. Tahimik at payapang namumuhay ang mga tao rito. Malimit na nagkakaroon ng pagdiriwang at mga piging sa nasabing kaharian. Sapagkat mabuti at mapagmahal ang mga namumuno rito na sina Don Fernando at Doña Valeriana. Sila ay may tatlong magigiting at matitikas na mga supling na sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Ang tatlong prinsipe ay kasalukuyang pinagsasanay sa pakikidigma upang sa takdang panahon ang isa sa kanila ay magmamana ng trono. Dahil sa isang bangungot, nagkaroon ng malalang sakit ang hari na si Don Fernando. Nakita niya ang isa sa kanyang mga anak na si Don Juan na pinaslang ng 2 buhong at pagkatapos ay inihulog sa balon. Hindi na halos kumakain at matutulog ang hari dahil sa labis na pagkabalisa. Isang medikong paham ang nagsabi na ang tanging lunas daw sa sakit ng hari ay ang awit ng isang ibong tanging matatagpuan lamang sa bundok ng tabor, partikular sa kumikinang na puno ng piedras platas. Agad namang inutusan ang panganay na anak na si Don Pedro na hulihin ang natatanging lunas para sa sakit ng hari. Mahal ko anak na Don Pedro, ikaw ay aking binabasbasan upang hulihin ang natatanging lunas sa aking karamdaman. Mag-iingat ka sa iyong paglalakbay. Naglakbay ng 3 buwan si Don Pedro bago natuntun ang daan patungong bundok Tabor. Agad naman ay nahanap ng prinsipe ang puno ng piedras platas. Nagpaka siya kung bakit wala ni isang ibon ang dumadapo dito. Sa labis sa paghihintay, sa pagdating ng ibong alarma, siya ay makaidlip at hindi napansin ang pagdating ng ibon. Dumapo ang ibon sa sanga ng puno at pumawit ng 7 ulit. Habang nagpapalit ng kulay ng balahibo ng makapituring ulit. Dahil kinapamahas na ang ibon na dumumi bago mamahinga, hindi nagtagal ay dumumi na ito. At walang an-anoy natupad ito sa natutulog na prinsipe. At sa isang iglap ay naging isang bato. Dahil hindi na nasilayang muli ang panganay na si Don Pedro, kinatasan ng hari ang 2 anak na si Don Diego upang hulihin ang ibong adarma. Naglakbay ng 5 buwan ang nasabing prinsipe. Naakit din siya sa kinang nito at napaisip kung bakit walang ibon ang naaakit dito. Nagpahinga muna siya habang matiyagang hinaghihintay sa mahiwagang ibon. Ngunit sa lambing ng pag-awit ito ay agad ding nakatulog. Nasaksihan man ni Don Diego ang pagpapalit kulay ng mga balahibo ito, siya ay nanatiling bigo. Napatakan siya ng dumi nito at naging bato na rin. Nagmistulang magkatabing puntod ang magkapatid.
Pagkalipas ng 3 taon, lalong lumala ang karamdaman ng hari. Masakit man para sa hari ang mawalay sa pinakamamahal niyang anak, ngunit wala siyang magawa kundi ang bendisyonan ang bunsong anak sa paglalakbay nito. Mahal kong anak, Don Juan, ikaw ay aking binabasbasan upang hulihin ang natatanging lunas sa aking karamdaman. Mag-iingat ka sa iyong paglalakbay. Siya ay maglalakad lang papuntang Bundok Tabor at may baong 5 inatay. Isang beses sa isang buwan lang siya kumakain habang binabagtas ang daan patungo sa nasabing bundok. Panay ang sambit sa Birheng Inang Marilag na nawa ay matagalan ang paghihirap na dinaranas. Sa 4 na buwan, tumigas na ang baon niyang tinapay. Sa gitna ng paglalakbay ay may nakita siyang ermitanyong sugatan. Hanggang dito na lamang ang ating aralin para sa Ibong Adarna, ang pakikipagsapalaran ng 3 prinsipe mula saknong 100 hanggang 140. Tunghayan natin ang mga susunod na kabanata sa susunod na aralin natin sa Ibong Adarna. Naway naibigan ito, maraming salamat sa pakikinig.